Sino hanap mo, Groot? Sino hanap ni Grooting? Sino antay-antayan? Natuwa ako sa buntot ni Lena. Sino hanap, Grooting? Good morning! Happy Sunday, everyone! Ayan, di ako nag-vlog kahapon kasi may mga tinapos lang akong package na ipapaship on Monday. Ayan, pinabox ko na tapos i-ano ko mamaya siguro. Ibubuk ko sa DHL para Monday, bukas, ma-pick up. So, yeah, sabi ko ngayon, wala akong gagawin, talagang pahinga, pero baka isa lang ko yung, yung labahan or saka na. Konti pa lang naman. Tapos nagpabili ako kay Nene. Natakam kasi ako nung isang araw pa to, nanonood ako ng mukbang, pampaantok ko. Alam niyo yung yung para siyang ganito, pork belly strips, thinly sliced, tapos pinirito na sobrang crunchy na parang chicharon sa gosh, talagang grabe, naglalaway talaga ako. Anong oras na yun? Alas 2 na ata yun nung Sabado, nung Friday night yun. Kaya sabi ko kapon kinene, bilhan ako. So mas mura kasi sa palengke to. So 1 kilo binilan niya ako. Pakuluan ko na yung half ngayon para muulam namin. And then nagpabili din ako ng celery, 2 stalks lang. Tapos, isang pipino. Then, magsasalad lang ako since nga yung ulam namin today. Parang makolesterol. Ka-partner salad. Yan. And then, gagawa din ako ng chicken salad. Kaya ito yung pinabili kong lettuce. Teka lang, Grutintin, kung mahal na. Wala pa rin si Tito Pap. Sabi, maaga kong ilalakad ngayon. Iwawa manggutin ko na yan eh. Tapos wala na rin laman yung namin. Freezer namin. Oh, meron pa naman pala. Ayan, pampano. Uy, naubos ko na yung pampano kahapon. Ito, siguro, hindi ko pa alam. Kaya lang ko lutuin yan. Pero ilabas ko lang yung chicken breast kasi pakukuluan ko, gagawa ako ng chicken salad. Hindi ko pa rin natapon to. Ilang araw na to. My gosh. Mamaya nga pagbaba ni Bunso. Kay Groot kasama ko na. Siyempre, inom tayo ng Solo Glow para fresh lagi tayo. Kahit na stress na yan sa buhay, girl. Solo Glow na muna. Ano pala ngayon, 7th day na nung ilong namin, guys. So, ayan, may konting pa rin siya. Poknat, dito lang. May konting pasa pa rin siya. Pero konting-konti na lang. And, ayan yung itsura ng face ko sa sa natural light. May oil up dito sa banda. Kasi ito yung ilong ang hindi ko pa talaga na i-scrub. Yan. Syempre, tretinoin pa rin. Yan, diba? Sobrang ganda ng thread talaga. No! Gusto mo lumabas? Sige nga, ate. Baka gusto nyo lumabas, te. Dali, sama na. Oo. Umiihi kasi yan sa labas, eh. Tapos bumabalik din yan. Pag sarado ang gate, naka-ano lang yan. Naka-steady lang yan sa gate. Aantayin niya na may magbukas. Very good yan eh. Ang Gruting ko namang mahal. Ang tagal ni Tito. Uy, buyang-yang na naman yarn. Buyang-yang na naman yarn. Ha? Ayan, di sila maliligot ngayon kasi last Sunday pinaliguan ko sila bago kami nagpa-jilong. Sus! Uy, sus! Ano yan? Ano yan? Yan, sabi ko kay Nene kagabi, nandiyan pala kasi yung mga kapatid ko, yung pangatlo, si Ayet. Lagi ko sinasabi na pangatlo kasi yun ang hindi nyo nakikita madalas, guys, sa vlog ko. Pag hindi pa siya kilala, siya famous. I mean, siya yung hindi nakikita lagi sa vlog ko. Ayan. Kaya pangatlo. So ako yung panganay, pangalawa si Nene, pangatlo yun si Ayet, yung nanay ni Jada. Tapos pang-apat si Dayan, na anak si Lucas.
Panglima si Jeff. Ayan, panglima si Jeff. Tapos, may anak na rin si Jeff, di ba? Si Gianna. Tapos, pang-anim si Mika. May anak na si Lucia. Tapos, pang-pito si Jack. Yung kahawig din ni Chris. Yan. Tapos, pang-walo si Bunso na. Yun, 'di ba? Sobrang dami namin kasi kakahabol ni Mama. Ay, ni Papa. Si Papa pala kakahabol ng lalaki. Ay, ba't ganun? Yellow pa. Nang tumutulo. Oh. Ay. Sayang. Ano pa pala siya? Nag-yellow pa. So, yun. Kakahabol ng lalaki. Nakalalaki naman sana sa panglima. Kaso, ang sipag. Sipag. Ayun, ano pa. Nagkaroon pa yung sumunod, babae, si Mika ulit. Tapos, sige, lalaki pa. The joke lang guys, pero ayun, sobrang saya na na madami kami. Kasi syempre, madami kang kakampi, madami kang, alam mo yun, basta masaya. Pero nung grade 3 ata ako noon, o grade, basta mga elementary, parang nahihiya na ako na madami kami. Kasi pag magpapakilala sa klase, di ba, yung first day of class, ganyan, pakilala kayo, ilan kayo magkakapatid, yung parang, ako kasi lagi yung pinakamarami na kapatid. Kaya parang sinasabihan ako ng mga teacher ko noon, wow, sipag ng parents mo. So, parang nahihiya ako nung time na yun. Yun, hanggang high school nga, nanganganak pa yan si Mama. Yata ako nung first year high school. Hindi ako nagkakamali, second year pa. Kaya yung gap namin ni Bunso is 16 years. 16 years? Fourth year ata yun, diba? 16 years. So, yun. Pero masaya naman guys. Kasi, ayun nga, madami kang kakampi, madami kang magulo, masaya. Alam nyo yun. Kaya, sabi ko, buti na lang talaga nag-anak si Mama ng marami. Sasabihin ko lang naman dapat yung ulam namin di ba? Kung saan kasi napupunta yung kwento ko. Ayan. So, ayun nga, since nandyan yung kapatid ko, sabi ko kay Nene, madami sila sa taas. Sabi ko, na lang ngayon, magkare-kare, dagdagan na lang yung gulay, or damihan yung gulay, kasi yun naman talaga yung unang nawawala. Alam niyo yung kapag nagkakare-kare kami, si Papa, yung ganyan, laging nawawala talaga yung pinag-aawayan pa namin yan, guys. Not literally naaway na pinag-aagawan pa talaga namin yung gulay. Ayan. Lalo na si Japong. Ay, naku, si Japong talaga. Grabe yan mag-harvest ng gulay. Isa yan sa sa mahilig. Lahat naman kami actually mahilig kasi sa gulay. So, ayan si Japong. Grabe ko mag-harvest ng ng gulay sa mga ulam namin. Kaya sabi namin, mauna na tayo kasi pagka si Japong na yun dumating, nako, wala. Parang kinalbo. So, ayun nga. Si Nene, magkakare-kare. Kasi netong week na to, hindi ako masyado nagluto. At nagbubisit ako dito sa dalawa. Ang galing nga. Nangwiwi ka na? Ha? Nakawiwi ka na? Uy! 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 Arty talaga nito. O yan, ganyan siya. Manirisim niya na yung kamot-kamot na yan. So, pakuluan ko lang to guys. Yung kalahati. Tapos, isama ko na yung para hindi sayang. Ayan. Yung chicken breast. Hugas naman na ito kasi matigas pa. Madami rin pala, Tsaka malaman siya, ha. Hindi siya purong talaga. Para siya pang bacon. Hindi nga kasi yung bacon mas maraming taba nun, di ba? Or, yeah. Liempo? No, it's not liempo. Pero basta ang ganda. Kasi yung liempo yun Basta ang ganda ng niya, ng cut niya. Unstoppable.
Ayan, pakukuluan lang natin. Naglagay lang ako ng peppercorns, laurel. Ayan, para malasa. Tapos, maraming bawang. Ang bango. Itong broth, ang sarap nito pang ano guys, pang sabaw sa pansit. Yung ganyan. Kaso, hindi naman akong papansit eh. Sa doggies na lang siguro mamaya. Sabaw nila. Pwede ko siguro to, no? Ayan. Manipis lang naman eh. So, hanguin ko lang siya. Tapos, air dry. Then, mamaya, i-fry ko na. Air dry. Tapos, i-shoot konti sa ano. Palamigin konti sa freezer. Ito na rin yung ating chicken breast. Palalamigin ko lang bago i-shred. Tapos, gawin ko na yung mga ano niya, ingredients niya. Yan, chicken salad. So, we have red onion, carrots, tsaka celery. Nakita ko lang to kagabi sa TikTok actually. Sabi ko, ay yes, may ano ko, may chicken breast ako dyan. Kaya, yan. Sarap na kasi to pang ano, pang merienda. Yung i-wrap nyo lang siya dito. Yan. Tapos yung chicken salad. So, healthy merienda na siya, diba? Or kung may tinapay naman kayo, pwedeng sandwich. So, ayan. Luto-luto muna tayo. I mean, yes. Gawa-gawa. Grabe ang toxic ngayon sa ano, sa Facebook. Ay, dahil dito sa ano, sa election, nakaka-lurks. Pero, ayan, inaano ko na lang, ini-skip ko na lang, guys. For sure, lahat naman tayo natotoxican eh. Pero kung sasali ka pa sa katoxican na yan, eh, toxic ka na rin. Kaya, para mapayapa ka, skip mo na lang. Or yung iba minsan hina-hide ko, lalo na yung talagang grabe, as in, akala mo, makikipagpatayan sa galit na, ay, hello. Teka, wala ko lang ka, ayan. Yung grabe yung galit nila. So, kapag nakakita ko ng mga ganun, hinahide ko na lang. Hindi ako may stress. Na-stress na nga ako sa ano yung bilang tindera, bilang online seller. Dadagdag pa yung eleksyon na yan. Ba tayong patola. So, tapusin ko lang to guys ha. Baka naboboring na kayo dyan sa pakikinig at kakatingin sa screen nyo na naghihiwa lang ako. So, we'll see you later. So, later na lang. Pero ako gustong-gusto ko na ano, yung mga ganitong gihiwa lang, nagchichika, kumakain. Mas gusto ko yun. Nakaka-relax din. So, ito na nga guys. Ginawa ko na. Excited ako, diba? So, pinagsama-sama ko lang yung, ano, yung vegetable na chinap ko. Tapos, yung shredded chicken.
then salt, pepper, mayo, ayan, mayonnaise, tapos Japanese mayo, and then konting lemon juice, tapos konting garlic. So yun, and then konting lang, pampatamis lang. Yan, sugar para balance yung niya, yung lasa niya. And it's super duper yummers. Ayan, sabi ko mag-try na ako, guys. Excited! Ito yung nakita ko sa TikTok kasi kagabi. Parang ganito. Healthy snack. Ayan. Papalaman mo lang dyan yung yung chicken. Chicken mixture. Sarap to. Lagyan pa natin ng Sino ba yun? Where are you? Ayan yung QP na spicy cheese. Teka, nalagyan ko lang. Kasi gusto ko medyo maaanghang talaga eh. Oop. And cheers. Harap. Ibang levels, guys, pag may ganito. I swear. Grabe. Bagay na bagay sa nagda-diet talaga. Ang sarap. Grabe. Super creamy. Japanese mayo. Ito pala, naglagay din ako. Yan, kung ayaw nyo na kasi mag-chop ng garlic, pwede na to. Parang creamy garlic mayonnaise. Mag-add lang kayo ng ilang tablespoon lang. Ibang level ang sarap. Grabe. I swear guys, sobra. Yung sa pagiging OA. Tara, bigyan natin ng carrots yung mga ham-ham. Uh-oh. Ang ginawa nyo. Kakaloka kayo. Yan, linisin ko nga to dito mamaya. Shh! Shh! Gising na kayo. Gising na kayo. Ito may pagkain, dali. Ito, dali. Yun. Ikaw din. Ito, dali. Yun. Dito, gising na rin sila. Tag-isa-isa kayo niya. Huwag na kayo mag-away, ha. Kaaway-away ito mga to. Ito sa'yo, bebe. Laki yata nung kakahiwa ko. Saan pa yung iba? Tulog pa yung iba. Uy, halika na dito. Tanghali na. Kising na. Mana kayo sa amo nyo. Hanggang ngayon, tulog pa rin. Ito. Ayaw mo? Ay, ito. Sorry naman. Gaantay pala dito sa babae. Ito. Kagulo na sila. Ito. Wait lang. Wait lang. Anak ko, nag-aaway na naman to. Wait, kabayo. Wait, wag na kayo mag-aaway. Ito. Nag-aawayan nila. Ito na kasi. Nabusog ako dun sa sa wraps, salad wraps. Nakatatlo ko eh. Di ba nag-try ako ng isa tapos nag-try ulit ako ng dalawa. Ito na. Ayan, lagi lang mga pantulog guys. Ito yung mga pantulog na na binili ko sa Mermaid Clothing. Ayan, kasi price ko siya and then tipid sa damit kasi
Hindi ko na kailangan magpalit ng damit pagkagising ko. Yun na, habang nagluluto ako, ganyan, hanggang maligo ako. Magpalit na yung pangpasok sa store. Then, pag akyat, paghihilamos, palit ulit ng pantulog. So, tipid sa damit. Ayan. Preso kasi siya sa sa katawan. Yan, malamig kasi siya, cotton spandex. So, ano to? Ano ba yan? So, pwede to sa hanggang XL. Kasya to sa inyo. Pero ilawan ko lang sa shorts. Kasi yung shorts ang medyo, maliit. Ang gulit na itong isa. Natutulog. Nilaglagan ko ng carrots. Oh, lala. Talaga nakatihaya pa siya. Ayaw niya pang gumising talaga eh. Pero nginangat-ngat niya na yung Oh, tinan niya. Hala. Gumising ka na, uy. Lo. Katamaran niya na. Ayan, akyat ako. Bakit gano'n? Palagi ka nakasundin, no? Ako na lang kukuha ng kare-kare na niluto ni Nene. Tapos, akyatan ko sila neto. Yan, kasi bumili ako neto nung Wednesday, nung magsimba ako sa Baklaran. Medyo hilaw-hilaw pa to. Tapos, nakalimutan ko. Pinatong ko kasi to doon. Hala, kahapon ko lang naalala. May binili pala akong mangga. So, ayun. Kulubot na siya. Pero, ito yung perfect, pagkahinog. Masarap na to. So, ito na lang para makainan nila. Kasi masarap yung ulam. Syempre, kailangan masarap din ang dessert. So, pag pwedeng gawin na lang ni Nene ice candy. Yan. Kasi nagpabili yung si Chris. Sabi niya, may bili kang mangga. Kalimutan ko naman sabihin sa kanya. So, okay na dito, 4 siguro. Tapos yung 5, i-akit ko. Nagdala na rin akong lagayan. Teka, maglangos nga muna ako. Feeling ko kapal-kapal na mukha ako. TikTok girl. Nagdala na rin ako ng lagayan. Haro! Pagod. From 3rd floor, baba ka. Tapos akit ka ng 4th floor. Tagal naman. Char. Hi! Oo. Hindi nakain eh. Sabi ko dito na lang. Magawa pa ni Neneng ice candy. Utragis, hiningal ako. Hiningal ka? Ano naman yung tubig? Hiningal ako. Mali ba sa bihirang bihirang umakyat dito. Sabi ko ako na lang kukuha nung care. Hiningal ako. Painom ng tubig. Uy, kimchi. Ano to? Bagong gawa? Ano ba yan? Taas-taas naman ang unit niya. Kakahingan. Gagawa ka ice candy ulit? Ayan, gumawa si Nene ng kimchi. Napakinabangan niya pa yung mga ganito ko. Ayan, sarap na ito. Homemade. Galing nga kami sa pagluluto. Aba! Sa kabila. Uy, parang masarap din to. Ito guys, masarap Siyempre, talaga sabaw. to. Sabaw. Sabaw is life sa mga bagets kasi. Tapos ito sa amin. Order na kayo kay Nene. Daming gulay. Naku, sa dami ng gulay na yan, yan pa unang-unang mawawala. Kaloka. Masin, no? Oo, hiwalay. Andito na sila, Gigi? Oo, di naman umuwi. Ay, akala ko umuwi nung Ay, hindi pala. Ito rin sila dumiretso. Sarap po. Ikaw nagluto na ng Na, Tagdan? alam mo. Alamang. Yun lang naman talaga ulam natin, Char. Order pala to no? Order namin talaga alamang lang, guys. Ito na pala, yung niluto din ni Nene na alamangski. Yummers. Gianna! Tawag ka. Hindi naman namamansin tong bruhan na to. Uy! Hi! Ay! Hi lang eh. Dito yung isa, nanonood din eh. Hi! Uy! Ba't lagi ka naka-peace sign, ha? Ha? May kulangot ka pa. Uy, ganda. Kahit may kulangot. Wow, tingin. Uy, ganda yard. Uy! Uy, sus!
Ito, grabe talaga abuso mo, oh. Ayan, nakahubad kasi mainit. Wow! Galing naman, Shani. Bili ko dyan si Sini. Sabaw lang, eh, no? Sapat na. Harap, oh, kain. Nagbukas kayo ng shop, Rico? Hello guys, so gabi na naman, diba? Hindi naman ako nakapagpahinga dahil parang hindi considered as pahinga yan. Pahinga na rin yun kasi nag-edit lang naman ako ng vlog nung last week, yung nagpa-high ko kami. So ayan, inaano ko na lang siya, kino-convert ko na lang and then i-upload ko na rin siya agad-agad sabay publish. Yan kasi 1 week ago pa yun eh. So yan, naligo na rin ako. Tapos, nakasalang yung labahin ko. Then, ayun nga. Nakasalang din yung pork kanina na dapat for lunch namin. Kasi kumain na pala yung dalawa. Pagbaba ako galing kila Nene. Diba humingi ako ng ano. I mean, kumuha ako ng ulam namin. Nakishare ako dun guys. Hindi ako nang amot. Ayan, nakishare ako dun. So, ayan. Pagbaba ako, kumain na pala sila. So, ayun. Di ko na rin niluto yung ano. Yung dapat i-fry ko. So, ayan, sinalang ko na lang siya sa ano, sa air fryer para less oil, mabawasan yung cholesterol, 'di ba? So, anyway, ang daming dalda ng ate nyo. So, lulutuin ko lang tong ano, itong ampalaya. Ayan, binabad ko siya sa ano, piniga ko siya sa asin kasi ang pait niya, literal na ang pait. Feeling ko to pinaglilisa sa mga ng loob. Grabe yung pait niya, as in, parang ano ng Ilocano, yung ampalaya ng mga bilog, yung pang ano, pang pakbit Ilocano, parang ganun siya kapait. So, kaysa masayang, piniga ko siya sa ano, hiniwa ko siya ng maninipis lang, tapos piniga ako sa asin, and then, sa malamig na tubig, binabad ko. Pero, hindi naman nabawasan yung ano, yung kapaitan eh. Okay na yan. Yan, masarap din naman kahit mapait. Ayan, mag-ano na tayo. Maghiwa na. Ulitin ko pa to eh. Kasi ayan pa lang siya. Oh, ha. So, ulitin natin. Isa pa. Hanggang mag-golden brown. Kaso ito, kailangan i-off muna ulit. Yan. So, ayan yung tirang doon dyan. Yun na lang gagamitin ko. Kasi sayang. Walang mga bilihin. Favorite ko pa naman ang palaya. Ayan, kaya kahit na mapait siya, siguro natin. Kainin natin yan. Kasi yan na lang ang kakainin ko. Din ako magra-rice dapat. Kasi kanina nag-rice ako, diba? And last day ko na ngayon pag-inom ng gamot. Kaya tomorrow, back to, ano na naman tayo, after 6. Sa ano, sa probinsya sa amin, may lutong ganito guys. Parang ensalada. Natikman nyo na ba yun? Ang sarap nun, lalo na kapag kami tinapa na sinugba. Inihaw. Ayan, sinugba is inihaw sa amin. Ang sarap. Ang sarap nun, I swear. Parang, yun na lang kaya gawin ko. Kasi masyadong marami to eh. So, parang ganito din siya. Lalagyan mo lang ng sibuyas, tapos kalamansi, and then asin, tapos ayun lang, sasabawan mo ng konti, yung konting tubig lang, tapos ayun na, ambura akong tawagin sa amin. Masarap nun. Doon inintroduce nung ano, nung mga nila mama, nila lola sa amin yung kung paano kumain ng ampalaya. And nagustuhan namin. Yun, kinalakihan na namin, kumakain kami ng ampalaya. Ayan, so tinapa flakes ang gagamitin ko ngayon guys para mas malasa. Ayan, pass na muna tayo sa itlog. Minute na ba? Ayan. Ayan natin yung mainit na nga.
Ayan, ang bilis. Luto na agad. Parang inano lang, tinaob-taob lang, Ayan. Ang palaya with tinapa-flakes. Ayan, luto na guys. Grabe mantika, diba? O, kung dinip fry pa natin yan, mas mas makolesterol. So, hanguin ko lang para mailagay na sa yan. Hoy, Miggy, naamoy mo ba masarap? Yummers. Ganyan. Mantika na yan. So, sinasapinan ko ng foil para iwas hugasan. O, tatanggalin mo lang yan, tatapon mo. Then, balik yung tray. So, tara, kain na tayo. Sarap nito. Crispy, crispy.